Welcome back to my channel. Naman tayong panibagong. Hey guys! Welcome back to my channel. And for today's video, magbubukas ulit tayo ng mga packages from Amazon. Yan yung mga nakukuha kong free item. Naipon sila ng naipon. So, ang gagawin natin, mag-unboxing tayo man. Kailangan ko na itong buksan kasi nagagalit na yung asawa ko. Punong-puno na ng box doon. Wala na kami mag-aaral. So yan, bubuksan natin ito isa-isa and papakita ko sa inyo kung ano yung mga laman nito. Kailangan ko itong gawin ng isang mabilisan lang kasi natutulog yung mga anak ko. Baka mamaya magising na. So, umpisahan na natin. Ang dilim. Yan, medyo maliwanag. Yan. Clip siya, hair clip. Laki pala niya, akala ko maliit lang. Oh my God, narinig niya yung plastic. Ang ganda. Kasi ito ngayon eh, dami ko nakikita artista may mga ganitong clip. Pearl dito. Maluwag siya. Ang ganyan natin. Tinaray ko lang. Ano na kaya ako ng buhok ko? The next one naman. Ito. Pang summer. Wala na naman akong gunting. It's a multifunctional infrared. So, alam niyo na. Wait lang. One eternity later. Infrared thermometer. Pang baby. I-charge ko. Kung kailangan siya ng battery. Walang battery. Ito, igaganan mo lang siya dito. Buhod mo ito, tapos gaganan mo papunta dito sa labas na yung temperature ng baby. Kailangan na mabilis. Magigising na sila. Kung hindi na siya nakabox, pinadala siya sa akin na nakaganito lang. Ano to? Timbangan. Nagising na. Yan na siya. Okay na din. So next is this dashcam para sa car. Yan. Dual lens dashcam. Yes, Micah. Sige, kunin ko na nga. So, kasama ko siya mag-unboxing dahil nagising na siya. Wala tayo news. Tabi mo na ito makapagsakin ka. Masyado siya mabigat po. Piala naman niya. Walang girl, okay? This one. Hello? Saan ang tulog mo? So, dalawa yung laman ng isang box. Ano mga na? From Elite. Oh! Parehas! Ba't sila parehas? Ibang seller pero parehas ng item. Okay. Okay, next one. Parang mini fan siya kasi nga summer dito. Parang meron siyang light, alam ko. Oh, taray! Oh, ganda! Para siyang kabuti na hindi mo maintindihan.
nagamit electric fan ito. Pag binuksan mo, tsaka gagana. Hindi ka naman kung ay hindi ko. Sarap magbukas ng mga gift. Alam mo, hindi mo ginastos. Oh, yeah. Okay, dalawa ulit naman ng isang box. Car mini fan. Kailangan namin ito kasi sa car. Matalikod yung car seat ni Mike kasi hindi siya tinatamaan ng aircon. Oh, pwede ito, di battery. So, di battery siya. Ito siya. Tapos, meron siya. Gagitan dito. It's a new design. Yun. Ay, bebe! Ay, ito ang maganda. Oh, ang cute. It's a makeup bag. Ang ganda ng quality niya, in fairness. Oh, pwede itong ipasok sa luggage. Isuksok dun sa handle ng luggage kapag magta-travel kayo. Oh, diba? Oh, ang ganda. Lagay ng makeup. Dito yung mga foundation nyo, mga eyeshadow. Parang lagay siguro ito ng mga brushes. Ito pala. Lagay ng mga brushes. Meron siya dyan ganyan. What's this? Oh, pwede siyang gawin bag. Na pwede mo siyang gamitin para maging shoulder bag. Aba, maganda siya, ha? Star review to. Oh, yes. Yes. What's this? Box inside the box. Ano to? Broom and dust. Diba? Pati broom and dust pag pinapatest nila. So, kailangan namin ito. Kaya, in-order ko. Libre naman, why not? Ayan. Actually, lahat ng mga natutest ko, mga talagang kailangan din namin eh. Kasi na nagpapatest ng pera. Kasi yung kailangan namin. No, mag-send sila ng pera, no? Tetest ko, tapos i-refund nila ulit. Saya nung girl. Meron siyang kasama ang dustpan. Ganito siya. Kaya lahat ang nakakuha natin. Another ring light na naman. Yes, Micah. You need something, Micah? Hindi ko naman ba? Ito na siya bubuksan kasi parang parehas lang din naman siya nung nakaraan yata. So basically, ito yung ring light nandito and ito yung tripod niya. Gusto niyo ba itong makita? Hello? Pang babae ito eh. Ano siya, yes, baby. Parang ano ba yun? Pag nagsusot ng backless, para hindi kita yung bra. Oh. Diba? Parang rabbit lang. Ay! Asus! Ito ka lang. May pinatest sa akin. Sobrang gandang ring light. Yung mga pang professional, yung ginagamit ng mga makeup artist. Ibibenta ko na lang itong gamit ko ngayon. Tapos ito na lang yung ikikit ko. Uy, nalaglag ka sa kapupa ko natin ito pala. Ayan. Buksan ko, papakita ko sa inyo. Hirap mag-unboxing na may gantong malikot eh. Ano, girl? My gosh, ang laki niya. Oh, grabe. Ito ata yung napapalitan yung ano eh. Tingnan natin kung paano. Ang laki na ng tripod niya. Talagang pangbonggahan to ah.
Oh, meron pa kasama remote. What's this? Yung ano niya, cord. Sarap maging tester. Yung mga gusto mo, nakukuha mo ng free. Kaso ito kailangan talaga ito isasaksak. Ay, sorry. Oh, sige. Gusto mo rin yan? Okay. Hey, paano to? Asan yung saksakan? Oh, may kawin. Try natin. Oh! Oh my gosh! Gulat ka, girl? Hi! Hi! Ang ganda niya. Ang laki. Okay, tapos dito meron siyang lagay ng cellphone. Pwede mo dito ilagay. Kasi itong gamit ko, nandito yung lagay ng cellphone niya sa baba. So ito, dito, pwede mo ilagay yung cellphone. Last one, yung pinakamalaki na yun, post niya, tanong. Hindi, alam ko speaker naman yun. Gusto na natin ng mabilisan kasi hindi na ako makapag-film ng maayos dahil mayroong makulit na chikiting. Wait lang, girl. Ano ko bubuksan? Uy! Diyos ko, dahil kalaki-laki ng box. Kala ko naman ganito kalaki yung laman. From Full Stack Soundbar for Home. Saan ko pa ba? Malahang. Kailangan natin ito buksan dahil unboxing video nga ito. Tangan talaga. Ano ba? Ano bang may sasasabi mo? Okay, it comes with the remote. Meron din siyang mga cord. Ayan, pag-connect sa TV or sa computer. Ay, ito. Oh, ang laki niya. Parang ang ganda. Oh, mas malaki ng TV. Balik na natin siya sa loob. Yay! Tapos na si Mami mag-unboxing. So, yun lahat guys, ang nakuha natin na free items. Kung mga hindi pa nakakaalam kung paano ko nakuha yung mga free items na yan, just check my YouTube video, yung unboxing vlog ko. Doon yung explanation kung paano ko nakukuha yung mga free items na yan. Meron akong naisip na gawin. Dahil sharing is caring, isip ko na magpa-giveaway ng mga items na nakukuha ko from Amazon. So, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo para maka-join kayo sa contest na gagawin ko, kung paano manalo, kung paano sumali. And of course, don't forget to share this video sa mga friends nyo para maka-join din sila sa ating pa-contest na giveaway. Marami akong i-share sa inyo ng mga items sa mga nakuha ko. Malalaman nyo na lang sa next video natin. And syempre, kung meron kayo mga suggestions and comments for my next vlog, mag-comment lang kayo sa baba. And yan, for sure mababasa ko yan. So, yun lang. See you on my next video. Bye-bye!